Pinoy Bus Driver TV. Good morning mga kamusit. Sa araw ng Lunes, June 24. Dito tayo sa Hotdog Fair. Patawin na tayo na pumunta dito eh. Dito na yung barko. Montenegro tayo mga kamusit, Montenegro. Kasi mamaya pang Paskat, alas 11. Ayan. Ayan, sa Hotdog. Yes. Shoot the tank. Kahit dito eh, taga-ilaw pa. Powermok yan, pagsiting powermok. Wala pa yung Paskat. Ang sakyan natin ngayon, Montenegro muna. Wala pa, di pa rin mating. Pagsit natin, oh. Punta mo na ito sa labas, bili tayo ng pagkain. Andox. Andox dito sa Hotdog. Mag-almusal tayo ng Andox. Ayan si amigo. Pagsit natin. Bumili kayo dito, pag nagutom kayo dito sa Hotdog. Malapit lang sa Aper. O, ito namin kapagsit. Magbakas na tayo dito sa bus. Abang si amigo, ito yung dapat ang trabaho ng konduktor pagdating sa barko. Para pagdating sa dulo, wala na trabaho. Tapos na. Pero, napupusin na siya. Oh. Pagdating kasi doon sa dulo, pihit naman yan. Kaya, magre-remit na lang yan. Ito, bakas tayo, bakas. Almusal, may kapusit. Yan si X-Battalion. Si Dudong Dors. Namin kapusit, nandito ng Montenegro. Maglo-loading na. Ayan, abante na sila. Kapusit, abante na yan. Buka Montenegro. Ayan, sabi ko 15 for 10. Ay, apat pala kami Montenegro dito. Puntahan ko. Ayan, magkapusit, puro Montenegro pala tayo ngayon. Bengon mo yan. Ayan, si Eddie Boy. Sirrek, oh. Wala pa yung Paska to. Pagsit natin yan si Basagre 1006. Pagsit natin, ganyan takloban sila. Abante, abante amigo. Beda ba yan? Shoutout sa mga taga-DLTV. Welcome ko. Traffic pa yung traffic. Traffic pa, traffic. Pagsit na tag.
Ayaw ulit pasok. Ayaw ba naman pumasok? Pinuksin. Ayan na. Pero ang matang pinuksin.
Oo. Sa dito na sa dulo. Wala yun. Go! Tada! Dating Pitran ko yun, pag-umset. Kapartner ni Basagre. Sa 10.06. Yung dumaan sa harapan. Kaya pa yung masya, pag-umset eh. Pag-ibig na ako, dito na yung isang tuloy ko muna. Eh, debate naman tayo mamaya sa mga sin. Ano ba natin yung pang-scat? Maaga naman tayo mga rito, nag-spot room na nga daw. Saan tayo, Migo? Kaliwa? Ha? Harapan? Morning, boss. Ha?
Oo nga. Alin? Ano na, may ticket ito. May tikitan. Pwede ba lang? Oh. Kalwa. Ba? Ito. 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 Ah. Oh, pagkape, pagkape. Ha? Yan na. Montenegro.